dalampasigang ito sa Barangay Quirino, Bacnotan, La Union ang nagsisilbing tambayan ng ilang kabataan. Isa sa kanilang paboritong gawin ang maligo sa dagat. Para maging makabuluhan ang pananatili ng mga kabataan sa 7 coastal barangay sa bayan, tinuturuan sila ng mga basic life support at life-saving skills sa tulong na rin ng programa ng lokal na pamahalaan. Ang mga kabataan o young lifesavers ang magiging katuwang ng lokal na pamahalaan para maiwasan ang insidente ng lunod sa mga baybayin na pinapalakas sa pamamagitan ng Zero Drowning Program ng LGU. Mga bata po na 5 to 14 years old, so sila po yung tinatawag nating NEPers. So yun po yung NEPers program, yun po yung program po natin para sa drowning prevention na kung saan itong mga batang to ay nag-undergo ng basic life support, basic knowledge on basic life saving po. Kabilang din sa itinuro ang paggamit ng mga improvise o alternatibong kagamitan na maaring gamitin sa pagsagip sa mga beachgoer. Yung throw line po ma'am, ano po yun? Yung tinuturo po namin yun para hindi po sila lumusong sa tubig, para in case na malakas yung current, hindi po sila mahihila ng tubig natin. Ginawa kanina isa non-contact rescue ma'am, which is gumamit kami ng tali para hindi sila mismo yung malunod. Gumamit ng mga available na mga tools dito like mga mahabang kahoy ma'am. Kabilang sa mga young lifesaver ang magkaibigang Cyrus at CJ. Bukod sa karagdagang kaalaman na natutunan, gagamitin din umano nila ang kanilang kasanayan sa pagsagip sa kapwa. Para makatulong sa mga nalulunod. Imbis na mag-gadget na lang is sumali na lang sa lifesaver para imbis na just in case na may malunod, tumulong tayo. Ang pagpapalakas ng volunteerismo para sa mga programa kaugnay sa disaster resiliency at climate action programs ang kabilang din sa mga dahilan kung bakit pinarangalan ang alkalde ng bayan bilang National Awardee ng Philippine Resilience Awards 2024 Women Category, Nobyembre noong nakaraang taon. Na-involve ang youth kasi sila yung mas aktibo, sila nga yung parating nandyan sa dagat. So, kailangan ma-involve sila para maging aware sila on how to protect themselves at saka mga friends nila. Joan Punsoy, Balitang Solid North.